Yan guys, tayo sa SM Pulilan. Okay, diretso tayo doon. Lalabas tayo ng Kalumpit. Pauwi tayo ngayon ng Pampanga ulit. Rides natin to, Ciplex 125. So, abangan natin yan mga kapatid. Galing nga pala tayo ng Pandibulacan yan. So dito lang tayo nag-umpisa sa Pulilan ng mag-video. So subukan natin tong i-long ride kung pwede itong Flex 125i. So tara, let's go! Lapit na tayo sa Kalumpit. Dito tayo dumaan sa Pulilan. Tinan natin Pandi, Plaridel, Pulilan. Tapos tayo na Kalumpit. Dire-diretso na ng Apalit, San Fernando, Pampanga. Yan. First time lang tayo dumaan dito. So nakatulong sa atin si Google Map o Google Waze. NLEX na yan. Tatawid tayo dyan, dire-diretso. Palusot na lang Kalumpit. Yan, papasok ng NLEX. Ito naman, diretso doon. Tayo ng Kalumpit. Kala ko didiretso. Wala, liliko. Na. Basta alam nyo lang yung point A to point B, pupuntahan nyo, no? Pero meron kaya sabi minsan naliligaw pa rin daw si Waze. Ewan ko lang. Pero sa akin kasi tama lang yung binigay niyang daan. Mas malapit. Diretso na to, palabas na ng Kalumpit. So itong motor natin ay full stock pa, wala pang papabago dyan. Change oil lang, no? Change oil lang yan. So ang odometer niya yan 1,813. So napakababa pa. Ayan na yung arko ng Kalumpit. Yan, samahan nyo ako sa biyahe ko. Ayun, welcome to Kalumpit. Nice. Diretso na po. Malakas hangin eh.
Mababa yung visor. Takbo lang natin ha. 56-60. Ganyan lang. Alas 7 ng umaga. Day off kasi natin ngayon. Kaya uwi tayo. Isang araw lang. Tapos balik uli. Trabaho na naman. Yan, sulitin natin yung day off natin. Enjoy na sa biyahe. Malumpit. Ang sunod nito, Apalit. Then punta ng San Fernando. May nagtatanong nga pala kung ano yung gamit nating action cam. So sir, hindi naman po ano po, action cam, cellphone po ito na nakakabit sa helmet. Meron tayong helmet, cellphone mount, or yung pang cellphone talaga siya. So nakakabit yung cellphone natin sa harap ng helmet. So wala po tayong action cam. Plano pa rin tayo na bumili nun. So, pag nagkaroon na ng budget, sana supportan nyo yung ating channel para makaproduce tayo ng mas maganda-gandang quality ng camera. So, siyempre ano din natin yan pangarap din natin yan na mapaganda pa yung video quality ng ating channel at yung ating pagka-travel vlog. Yan. Yan. Dito na tayo sa papunta ng San Fernando. Yan, 45, 51. Medyo mahaba. Bitin yung yan. San Fernando na tayo. A few moments later, 2,000 years later. May pagkakataon
tayo sa Guagua, Pampanga. Natin diretso, no? At ayan, dito na natin tatapusin yung video kasi malapit na tayo sa ating pupuntahan. Nasa Santa Cruz, Lubao, Pampanga na tayo niyan. After that, liliko tayo pa kanan, papunta na ng Florida. So malapit na yan sa amin. So ginugel map natin yung biyahe natin. Ayan, lumabas dito sa Google Map na 71 kilometers mula Pandibulacan hanggang Florida Blanca, Pampanga. At umaabot ito sa takbo na 2 hours and 11 minutes. So napakalayo din mga kapatid. At ang biyahe natin dyan ay tuloy-tuloy lang. Isang beses lang tayo huminto nung tayo po ay nagpagasolina. So yun lang po yung umistop tayo ng saglit lang doon. So kung titingnan natin itong Rusiflex 125 ay pwedeng-pwede po sa long ride, no? Kahit na sabihin natin na 125cc lang siya at air cooled, okay naman po, hindi po siya mag-overheat. Pero i-maintain din natin yung kanyang speed nasa 60, 70 to 80. Yun, ganyan lang mga kapatid para hindi naman mapersa din yung makina. Pero mas maganda pa rin na magkaroon tayo talaga ng stopover kahit mga 5 minutes na mapahinga yung ating motor. So kung mas malayo pa dyan mga kapatid yung ating babiyahe, talagang kailangan na rin talagang ipahinga yung motor natin. So ayan lang po mga kapatid, ibig sabihin lang na goods itong Rusiflex 125 sa mga malayo ang biyahe, kaya sabihin natin na scooter yan. So ayan po yung ating riding experience dito sa Rusiflex 125i. Sana po ay nakatulong yung ating video sa mga nagbabalak kumuha ng ganitong unit. So ayan po, maraming salamat sa panonood and God bless. Stay safe always. See you on my next vlog.